What's up guys? Dito ako ngayon sa bubong ng bahay ng aking airbat para magpakawala ng mga gagamba sa kanyang tanim na ubas. Ayan guys, yung mga ubas. Yan guys. Yan guys, magpapakawala tayo dito guys ng mga gagamba. Ayan, mga tanim na ubas ni airpat. Yan, marami po yung bunga guys. Mapapansin nyo yung mga bilog-bilog na kulay green. Gusto nyo sumampol tayo ng pitas, kukuha tayo ng hinog. At ito yung pakakawala nating mga gagamba na maliliit. Wait lang guys ha, popost ko lang para maging legit. Wag na. Ito guys, sample. Kukuha ako na isa. Pak, kakainin natin. Ayun guys yung buto. Maasim pa. May nakikita akong hinog dito. Ito. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Tamis na, tamis. Very good. Okay guys, pakakawalan natin ating gagamba. Stop ko muna para buksan. Ayan sila guys, kung napapansin nyo. Ayan guys, nagagalawan oh. Diba guys, ang dami. Libo-libong gagamba ang pakakawalan natin guys dito sa puno ng ubas. Bahala na kung gaano sila katagal lumaki. Guys, yung iba na pipisa ako na. Kawawa naman. Yung iba dito sa may bandang ilalim. Yan, bahala na kayo magsapot dyan. Yan. Yung iba kumapit na sa kamay ko. Ayan oh. Ito naman yung iba guys. Yan. Yan guys. Ito guys yung marami rin to. Yun guys. Ang dami. Ang liliit. Dito naman tayo sa may bandang maganda yun, dapat medyo nakasilong sila. Yan. Ayan guys oh, ang dami guys oh. Liliit oh. Comment lang guys kung may mabubuhay sa kanila. Yan. Yan na, nagdidikita na sa braso ko. Yan oh. Yan. At banda naman tayo dito. Yan. Uy, isang kumpol na ubas. Hilaw pa, sayang. Sana may makuha pa akong hinog. Wish ko lang may mabuhay sa kanila. Ayan guys oh. Ayan guys oh, naglalakaran. Napapansin niyo ba yung maliliit guys? Ang cute ng ating mga gagamba guys. Naglalakad sa aking kamay, ang dami. Ayan guys, wala na tira. Ayun, okay na guys. At yun guys, napakawalan na natin dito sa may ubasan. Kung nagtatanong kayo kung bakit may ubas dito,
Marami talagang may tanim na ubas dito sa amin sa Valenzuela. Ayun, papansin nyo yun. Isang ubas din yun. Marami rin may mga ubas-ubas dyan. Dito lang sa paligid. Mga kapitbahay namin. Yan guys. Nakita nyo naman ang libo-libong gagamba na pinakawalan ko. Ayan oh guys. Ayan na, nagsapot na sila guys. Ayan, napapansin nyo ba guys? Ang liliit lang kasi masyado. Diba guys? Okay guys.